nagreklamo ang Bureau of Quarantine at Philippine National Police laban sa isang balikbayang lumabas sa tinutuluyang quarantine hotel sa Makati City para kumain at mag-party sa labas. Nagpapatrol, Buena Hos. Handa ng kasuhan ng Bureau of Quarantine ang balikbayang si Gwyneth Chua na nagparty sa Poblacion Makati bago matapos ang kanyang quarantine period at nagpositibo sa COVID matapos nito. Kami po ang complainant of the DOH po para po maging example na hindi po dapat i-violate yung quarantine laws dahil po malaki ang epekto nito sa community. Nakahanda na rin magsampa ng reklamo ang PNP Criminal Investigation and Detection Group. Sa panayam ng ABS-CBN News, kinumpirma ng Department of Tourism at Department of Interior and Local Government na dumating siya ng bansa noong December 22. Nag-check-in siya sa Berjaya Hotel sa Makati para sa kanyang quarantine. Kinabukasan, lumabas umano siya ng hotel para kumain at dumalo sa isang party. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, may sapat na ebidensyang nilabag niya ang quarantine protocols. Yung mga nakasama ng taong yon, they have signed affidavits na kasama nila yung taong yon. There are pictures, there are TikToks pa nga, may mga reels, at may mga CCTV. So it was proven that he was out in that restaurant. December 26 nang sumailalim siya sa swab test. Lumabas ang resulta ng sumunod na araw. Positive siya sa COVID-19. December 29, inilipat siya ng quarantine facility. Pinagpaliwanag agad ng DOT-NCR ang Berjaya Hotel sa nangyari. Sa unang pahayag ng hotel, idineklara nitong naka-quarantine sa kanila ang nasabing hotel guest at mahigpit nito umanong ipinatutupad ang mga protokol. Pero iginiit ni Interior Secretary Eduardo Año, may pananagutan dito ang Berjaya. Imposible dahil nakita mo sa CCTV na nandun siya sa labas. Ang tanong na lang ay pinayagan pa siyang lumabas? Meron bang personal plan na binayaran para palabas din siya? O talagang tumakas si Miss Chua on her own? Ayon naman kay Puyat, umamin na ito sa kanyang paglabag sa protocols. Umamin na naman siya that she got quarantined. In fact, they were asking her, oh, you just arrived. Bakit kasama mo namin kayo ikaw? And then, I think she said, marami doon siyang connection. So yun ang masakit nito parang when it comes to health, di ba? Ano mga connection? Wala dito connection. You have to follow. Sa paunang ulat, 5 na sa mga nakasalumuhan niya ang nagpositibo sa COVID-19. Kaya puspusan ang contact tracing sa iba pang na-expose sa kanya, pati na sa kanyang posibleng mga nahawaan. We expect that there will be more because while Miss Chua had about 15 of her friends, that there were still other attendees in the dinner. So it is certainly more than 15. And the problem, those who were infected unknowingly might have gone to other areas and probably attended some parties. So that's why we are really warning those people to immediately isolate and also alert everyone that might have been in close contact with them. Isinara muna ang Kampay Bar na isa sa pinuntahan niya para sa disinfection. Sa isang pahayag, kinumpirma ng Kampay Restaurant na nasa kanilang establishmento ang naturang violator mula alas 10 ng gabi ng December 23 hanggang 1:00 ng madaling araw kinabukasan. Nakikipagtulungan naman ang management ng Kampay sa investigasyong isinasagawa ng mga otoridad. Iniimbestigahan na rin ng DOT ang umano'y modus na absentee quarantine packages na inaalok ng ilang quarantine facility hotels. Kasi may mga kaso kasi narinig na rin kami na binabayaran ng daw ang hotel, tapos kunyari naka-quarantine, tapos babalik na lang on the 5th day, tapos magpapaswab. Nasa akin na yung mga listahan ng mga hotel. We are working now with the DILG, the PNP at CIDG, at talagang iisa-isahin namin itong mga hotel na ito. Kasi kailangan mo kasi kahit ng sunod-sunod ng aming paalala, nagsisinungaling naman So kailangan
This is a health crisis, di ba? Tulong-tulong, medyo magto 2 years na tayo lahat. Nagsasaga tayo, di ba? And nobody is above the law. Pag may palakasan at may nalulusutan, ay ang naaapektuhan ang buong bayan. Ang